Welcome back again to my YouTube channel, Wablog ni Tess. And for today's video, mag-unbox tayo ng JBL FLIP 5. So tara guys, samahan niyo ako. Before we start guys, so ito, binuksan na to before sa store para matesting kung gumagana siya. So start na tayo. JBL FLIP 5 Harman. So yan, Bluetooth. So lalabas na natin siya. JBL. So nasa itong box na JBL, tsaka ito parang small box, tin box. Unahin muna natin ito. So alaman itong tin box, dalawang manual. Meron din tayong quick start guide. So ito siya, what's in the box. So, Bluetooth, pairing, play, party boost, app, charging, waterproof, and tech spec. So ayan guys, so sa iba't ibang language yun sa likod. So ayan, at itong charging cord. So ito yung laman ng flip. And then ito yung pinaka JBL natin. So kung ano yung color ng box, kung ano yung picture, yun din yung nasa loob. Are you ready guys? Charing! So ito siya guys. So makikita niya flip 5, power button, Bluetooth button, and then yung makikita niyo dito yung charging capacity niya. So may ilaw siya. Ito yung power socket. So dito naman yan, JBL play, increase and decrease. Ito yung party, yung mag-ano ka, magko-connect sa ibang flip 5. So pag pinindot mo to, magko-connect siya dun sa isang flip or JBL speaker para mas malakas yung tugtugan. So yun guys, try natin i-on. So yan, so umilaw yung Bluetooth. So one charge niya is wala na isa, kanina may ilaw to, so palobat na siya. So ito siya, kulay, anong kulay ba ito? Kulay pink. So yan, kaya naumano kung anong kulay ito. Iko-connect na natin. Isang press lang sa inyong mobile phone, yung Bluetooth. Searching. So pag nahirapan siya mag-search, on nyo lang yung ayun. So nahirapan siya mag-search guys. So pinindot ko yung Bluetooth icon. So na-search na siya. Click natin yung JBL FLIP 5. Ayun. So nag-connect na siya. Successful ang connection. YouTube. That's all for today guys. So if you like this video, please like, share, and subscribe para updated kayo sa lahat ng aking upload.
upload na videos.